Hyundai Accent Gasoline. Another satisfied na naman na ating client. Gagawin nating madali ang mahirap na trabaho. Okay, let's go! Okay, dito tayo sa engine compartment. Ito po ay no crank, no start. So, gagawin natin. Panoorin hanggang dulo para magka-idea kayo baka sakaling maka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema. So, alam nyo dapat yung gagawin. Meron tayong ina-diagnose ngayon. Hyundai Accent, no crank, no start. So, pakita ko muna sa inyo yung dashboard. Kung susi, kita nyo guys, walang lumalabas na check engine. Nga dapat to, pag switch mo yung on, pag switch mo na ganyan, sasabay yung check engine po dito. Dapat iilaw yung check engine. Ngayon, wala lang nakiilaw yung check engine. So, pag meron kayong na-encounter na ganito, huwag na kayong mag-troubleshooting o huwag na kayong mag-diagnose. Pag ganitong sitwasyon. Automatic na share nito po ay ECU. Direct kayo sa ECU. Kasi kanina, nag-troubleshoot ako kanina o nag-diagnose ako sa mga wirings. Tinesting ko lang kung may may mga ngat-ngat ng daga. Wala. So, na-check ko lahat. So, ang findings ko dito ay ECU. Kasi pag on mo ng susi, dapat sasabay yung engine check. Tsaka lang mamamatay yung engine check pag tsaka lang mamamatay yung check engine pag umandar na yung sasakyan. So, ito, hindi siya sumasabay. Ganun lang siya guys. So, tsaka isa pa, pag in-scan nyo ang ganitong klaseng problema, hindi mapasok ng scanner ang ECU. Pag mga ganitong senaryo. So, ang gagawin nyo ay baklasin nyo na lang yung ECU at pa-repair. So, eto, binaklas ko na yung ECU at pina-repair. So, antayin na lang natin dumating para may salpak natin at matesting natin para mapaandar na. Yun, dumating na ang aming pina-repair na ECU. Pakabit na natin. Video lang. Ano yung luma? Luma pa rin. Pina-repair nila? Ha? Pina-repair nila? Pina-repair lang. Ito yung problema nga talaga kung pina-repair mo. Ito nga talaga kasi walang check engine Walang malabas. Ngayon naman sinabi na may problema yung isip mo. Ha? Ngayon naman sinabi. Ha? Ngayon naman sinabi na problema yung isip. Wala rin. Naku, hindi sinabi sa amin kuya. Wala tayong pinagpaparepair mo. Ganun? Oo. Hindi, nakita mo kahapon, di ba? Na yung ko? Hindi ko alam na ipaparepair. Akala ko kasi papalitan nila ng bago rin Kasi kukunin nito ng luma. Hindi ko rin alam Yun nakakabit na ang ating ECU. Ito mga bro, ikabit na natin yung na-repair nating ECU. Yan. Then, kakabit ko lang yung negative. Tapos, testing tayo. Tingnan na natin kung may check engine. Kasi, nung nakaraan kahapon, walang check engine. Malalaman natin ngayon. Yan, nakabit ko yung negative. Ito tayo sa loob. Yan guys Susian natin.
Ayun oh. Nakikita niyo ba yun guys? Check engine. Ayan yung sinasabi ko. Na pag meron na yan, goods na to. Kasi nung nakaraan wala yan. So, try natin start. Yun oh. One click. Ganun lang guys. Ang mag-troubleshoot ng mga ganitong yung Hyundai gasoline. Pag nakita nyo, pag no start, no crank to start, tapos walang check engine na lumalabas po dito sa unang susi nyo, pag na kayo mag-troubleshoot, ECU na kaagad guys, pa-repair nyo na or papalitan ng bago tulad nito. Patayin muna natin guys, then saksakan ko lang ng scanner, tignan ko lang kung may ibang problema pa. Yan. Ang OBD port nito guys, nandito sa ilalim. Ngayon, makikita nyo dito. Yan. Medyo madulit po kasi. Yan. Then, saksak natin tong OBD port dito. Nakikita dito sa bandang taas. Yan. Yan. I-scan natin. Since diagnos na ang kalagay, so diagnos tayo. Then, on natin yung susi. Yan, may check engine na lumalabas. Goods na goods. Yan, nare-read na yung scanner kasi kahapon walang nare-read. Ayan. Mag-scan po tayo. Sabi niyo ito scan. Ito, scan. Odo. 49525. 49525. Yun. Sabi niya, read code, DTC. I-read na natin. Read code. Read code. Current DTC. The vehicle has no fault code. So guys, mga bro, ito ay goods na. Pwede nang i-release po ito kasi walang fault code. Kasi pinarepair natin yung ECU. Kung ini-scan natin, wala siyang fault code. So i-start natin. Yun. Ito, goods na good. Walang fault code. Ulit. Tignan natin kung meron talagang fault code o wala. Okay na yun guys. So, guys, goods na siya. Guys, yan o. Tulad ng sabi ko kahapon guys, ito kasi pag susi mo na ganun, dapat lalabas na yung check engine. Nung nakaraan walang lumabas na check engine. Ito talaga walang lumabas na check engine. Ngayon kahapon no crank no start, tapos no check engine. So ngayon na-repair natin yung ECU, na-repair, hindi tayo napalit ng bago, pwede naman palang i-repair to. Ngayon kakarating lang, kinabilan natin. Yan, pagsusi, andyan na yung check engine kaagad. Yan guys. Ito ay goods na to. Automatic na po mag-i-start to. Yan o. Yan guys. Goods. Okay yun guys. Maraming salamat. Road test ko lang muna po ito. Ngayon o. Nakikita nyo ngayon guys, umaandar na po ito. Kahapon talaga, no crank to start. Ayan, road na po tayo. Let's go! Ayan guys, maraming salamat po sa panonood ng aking munting video sa tutorial. Sa mga baka sakaling makatulong po sa inyo.
Yung mga merong yung die accent. Yung ganito ang problema. Nakanta rin? Yan. Oo. Ganun lang gagawin nyo po. Protest muna tayo mga salamat.